timely player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At yan, good morning sa inyo, sa inyong lahat. Good morning sa inyong lahat. Morning Balitaktakan. At ngayong umagang ito, makakasama niyo ako. Ako po si Jason Andaya. Mukhang antok na antok ka pa dyan, partner. Dapat energetic tayo for today kasi Oo ang nga. weather natin is medyo paalisin na natin yung weather na Oo, yan. pero malamig pa rin naman. Kaya Oo, masarap malamig. pa rin ang matulog. Masarap pa rin ang magkape paggising, ano? Kaya sa mga nagkakape na po dyan, at sa mga nakahiga pa, bumangon na kayo at tumutok sa Morning Balitaktakan para sa ating mga latest updates tungkol pa rin sa bagyo. And para naman sa ilan pa ang mga karagdagang good vibes, makakasama niyo ang nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. Ayan. Kumusta naman ang umaga mo ngayon? Nako, ang umaga ko medyo napakalamig talaga ng, alam mo yun, ang hirap bumangon kapag ganitong morning, tapos malamig, maulan, napakasarap magkukot, sabi nga nila. Sa Ilocano, magkukot. Kumbaga nandun ka lang sa bed, nakakumot-kumot lang. However, kailangan nating bumangon dahil nga alam namin na naghihintay kayo sa amin mga ka-MB. Kaya doon sa mga naghahanap, paano baka namin kayo mapapanood? Gusto namin sa malaking TV screen. Ang kailangan nyo lamang pong gawin ay i-reese ka ng inyong mga DJ boxes, kung ano man ang inyong mga ginagamit. Hanapin lamang po ang GNN Channel 44 and below that is a Morning Balitaktakan. Pero channel number varies depending on your location. Minsan 12, minsan 13. Kung saan man yan, basta hanapin nyo ang GNN Channel 44 and doon sa mga de-antena, wag na kayong lumabas ng inyong mga bahay at magpihit ng inyong mga antena dahil may mga ibang paraan para mapanood kami this morning. At hindi lang big screen partner Oo ang nga. pwede. Siyempre, meron din sa kanilang mga cellphones kahit paalis na sila sa klase. Sa trabaho, pwede nilang i-type sa kanilang mga social media accounts. You can type there sa Facebook, Regional News Group Luzon or RNG Luzon. Meron din kami po sa aming YouTube channel, Twitter, Facebook, and Instagram. Ayan. Sa mga mahilig naman pong magbasa, mga ka-MB, pwede nyo kaming mapanood tuloy. Ayan. Mapanood. Pwede kayong magbasa sa aming website na rngph.com. At dahil malamig pa rin na ang lagay ng panahon, kamustahin naman natin ng ating weather update, Jason. Kung ano na bang mga kaganapan. Ayan, sa ating weather update po ngayon, ngayon po ay May. June 1 na, June na. partner. Ayan, kasi ano lang. Okay, ang weather update po natin, lowest po natin ay 17 degrees Celsius at ang highest temperature po natin ay 21 degrees Celsius. Bakyat po si Haring Araw ng 5:26 ng umaga at lulubog siya ng 6:22 Mamayang gabi. Oo, mga ka-MB, kahit na umakyat na si Haring Araw at nakita na siya sa ibang mga places, siguro may mga nakakita na may mga hindi pa. Pero humina na kasi itong si Bagyong Betty, medyo humina na ang kanyang wind and ang kanyang talagang lakas. However po, nakataas pa rin sa signal number 1 ang Batanes. Ang La Union, Ilocos Sur, Benguet and Abra naman ay makararanas pa rin ng panakanakang pag-uulan. Minsan lalakas yan, minsan hihina. And very prone pa rin tayo sa floods and landslides. Kaya mag-iingat pa rin po tayo. Ayan. At sa ongoing power interruptions naman po tayo,
Ayan. Pero bago yan, Jason, wala Ano? munang pasok. Baka mamay Ay, oo, pumasok yung na walang pasok inaantay. muna tayo. Oo, Ano? walang pasok po no mula sa preschool hanggang senior high school sa Atok, Itogon, Kapangan, La Trinidad, Sablan, Tuba, and Tublay. Tublay, ayan. Yan lamang ang mga nag-announce. At sa ating ongoing power interruption, no, dahil madaming kahapon, partner, Oo. madaming nawalan ng kuryente. Mhm. Ayan, sa ongoing power interruptions naman po tayo, as of 6 a.m. po, ang areas affected ng power interruption since 1:30 a.m. ang Magsaysay Avenue, parts of Camdas, Magsaysay Private Road, Benitez Court Compound, Santo Niño Slaughter Compound, parts of Padre Burgos, Padre Zamora, Bagong Lipunan, Hangar ba to, partner? Hangar Market. Oo, hangar market. Pero, hangar! Hangar, ayan, sorry po, hangar Pero, partner, ito market. ay ito yung interruption since 1:30 Oo. a.m. Oo. Meron pa, partner, Hilltop Market, Public Market, Kayang Hilltop, Baguio City, parts of Apugan, Luwakan. Ayan. Ito ay meron din tayong mga scheduled power interruptions from 9 to 5 today sa San Luis, sa Purok 2. Ayan po kung makikita po natin sa ating mga TV screens, sa ating mga phone screens kung anong mga lugar ang maapektuhan ng scheduled power interruptions at 9 to 5 today. And with that mga ka-MB, nasa atin na pong linya si Ma'am Laarni Ilagan ng Beneco para po sa ating mga latest updates pa rin tungkol po sa mga power interruptions. Good morning, Ma'am Laarni. Good morning, Ma'am Ren. Good morning din po sa inyong mga listeners. Ayan, Ma'am Laarni, marami pa rin pong mga areas na wala pong kuryente. Yung iba po mula pa nung isang araw, yung iba mula pa kagabi hanggang ngayon ay wala. Kamusta na po ang ating pagsasaayos po dito? Ma'am, humingi po kami ng pasensya sa ating mga consumers dahil po sa medyo natagalan yung mga ibang areas. Ito po, ongoing naman po yung ating restoration, di naman po nag-stop. Pero syempre, may mga marami kasing, maski sabihin natin na nasa isang barangay ay may ilaw, yung kabilang barangay wala. Depende din po kasi yan sa kung saan sila nakakonekta. Kaya nga po tayo dito sa Baguio may mga feeders po tayo, feeder lines. Doon naman sa Benguet may circuits. Yung pwede po kasing mangyari yan, yung sabi wala naman ng ulan, bakit wala pa rin? Hindi po kasi ganun kadali ang mag-restore. Nakita ko po kahapon kasi sinamahan ko po yung isang crew natin. Yung ang ginawa, 5 sila. Tapos ang ginawa lang nila yung sa sectionalizer po ng doon sa may CARTC Training Center doon malapit sa Napolcom, nagtitrain yung mga police. 4 na oras po yun. Hindi po madali ang paggawa kasi it takes time. Lalo na pag naulan, yun po yung kailangan na gawin. Maski naman po walang ulan, kailangan may mga kailangan pang time din, lalo na pag ang affected ay yung eroded pole o kaya mga broken poles, pwede po kasing matagal din po kasi yun. Maski wala ng ulan, kailangan nilang ituloy. Ganun po, ma'am. Oo. Ma'am Laarni, may mga areas tayo na 110 lang po, no? 110 kilowatts lang yung kanilang kuryente. Ano po yung dapat ba nilang gawin kapag may mga pag ganito? Okay lang ba na gamitin muna itong mga to sa mga appliances? Or bakit po meron pa rin kakaunti kung isinasaayos naman na natin ito as feeder po or as a post talaga? Kailangan po nila para safety, ina-advise po natin na kung hindi naman kinakailangan like yung lalo na pag machine na sensitive, huwag mo na pong gamitin sana. Para kung light naman, pwede siguro. Pero mas maganda pag mga machines, lalo na yung mga mamahalin, huwag po muna natin isaksak. Oo, ayun. Ma'am Laarni, so far po, meron tayong mga scheduled power interruptions. Para saan po itong ating scheduled power interruption, ma'am? Yan din po yung mga, doon na natin sinasabi, yung mga kailangang ayusin. Yun na yung para sa, pag halimbawa, pag may nakalagay dyan na
naka-schedule na dati, yun tinuloy lang. Hindi lang natin ginawa yan dahil dun kay Typhoon Petty. Mag-expect pa ba tayo, Ma'am La Arnie, na baka sa mga susunod na oras ay may mga barangay ulit na mawawalan po ng kuryente? Hopefully, wala na, ma'am. We are hoping na wala na yan kasi napaalis naman na, wala na yung epekto ni Betty, di ba? Wala na masyadong ulan, wala na yung hangin. Pero there are yung mga matataas na lugar, may mga hangin pa na feel. Pero hopefully, mawawala na rin po yan. Pero pag yung mga isolated, like mga sa isang bahay, mga ganon, dadating din po yung ating mga crew. Pero in the meantime, yung ating pong major na restoration efforts, doon pa rin po yung ating concentration kasi mas malaki po yung kailangan nilang item. So, we beg for their patience pa po. Pero, mabilis na po yan kasi wala naman na po yung epekto ni Typhoon Betty. Ayun, Ma'am La Arnie, maraming salamat ulit sa mga updates mo sa amin and nais po naming ipaabot sa lahat po ng crew ninyo, sa lahat po ng mga linemen na talagang kahit umuulan, malakas yung hangin, umakyat sa mga poste, maayos lang po ang ating mga linya para naman ang ating mga consumers ay magkaroon na ng kuryente. Maraming salamat, Ma'am La Arnie. Ayan. Thank you po. Ayan. Si Ma'am La Arnie, alam nyo, napakabait nito ni Ma'am La Arnie. Kasi talagang every tawag natin sa kanya, sasagot talaga. Kapag nawawalan kami ng kuryente, talagang tinatanong namin sila agad-agad. Kasi pwede nyo nga naman i-chat ang Beneco sa kanilang Facebook page kapag may mga concerns kayo. Meron namang mga nag-check doon. So, minsan mga ka-MB, kailangan din natin. Alam ko na napakahirap, Jason, pag walang kuryente. No? Hindi mo alam kung paano mo gagawin, paano ka mag-charge, kailan kasi may babalik. mga nagtatrabaho din online talaga na... Oo. Yung online, absent na sila. Oo, absent na sila. Mapapamak pa sila sa trabaho. Oo. Kaya buti na lang mabilis talaga ang aksyon ng Beneco po. Kaya maraming salamat po sa Beneco. Oo. At tiis-tiis lang muna tayo. Alam naman natin, may bagyo. I-charge nyo na ang inyong mga power bank doon sa mga maswerteng may kuryente na para kapag nawalan ng kuryente, hindi tayo naghihimutok. Totoo yun. Oo. At partner, maliban naman sa kuryente, usapang road updates naman tayo. So ngayong umbagang ito, ang road update po natin na pwede ng daanan, no, Ayan, partner? Oo, pansamantalang mga naisara. Oo. Ito po ay ang lugar ng Abra Kalinga Road. Meron ding Gakab Maligkong Abra. At sa Baguio Bontoc Road, Sadsadan, Bauco Mountain Province. So ito po yung mga lugar na pwede na po nilang daanan. Oo, and mga ka-MB, kapag po, pero mag-ingat muna kayo. Oo. Chichismis na sana ako agad eh. Mag-ingat tayong lahat. Pwede pa rin kayong makibalita sa amin dito sa Facebook page ng RNG Luzon. Mamayang hapon po, mamayang 6 p.m. meron tayong Luzon Headlines and may mga programs pa tayo, Jason, all throughout after morning balitaktakan. Pero Jason, alam mo ba, na isa sa mga perfect na gawin every time na merong ganitong mga sakuna, 'di ba, kapag nasa bahay ka lang, ay to really self-reflect. Ayan. So, mamaya magkakaroon pa tayo ng mas marami pang mga reflection sa ating sarili kung ano ang nararamdaman. Uy, balita ko meron itong tinatawag na seasonal depression kapag tag-ulan. Ano ba ito, Jason? According to Sir Ricky Ducas, oo. na ang seasonal depression daw po, kapag umuulan, sabi niya, ay may mga moment na bumabalik, nagpa-flashback ang mga memories. So, hindi ko ina-expect yung mga ganong talagang, may ganun may ba? ganun pala. At sabi din ni Sir Ricky na pag may mga umuulan din, may mga ilang taong masaya. Na iba pag umuulan, bumabalik yung kasiyahan nila. Pero more on kasi, yung pagpa-flashback is more on sa negative. Oo. Or more on dun sa kalungkutan. Kaya ang sabi po ni Sir, paalala niya na let's make ourselves na parang productive sa araw na yon. Alam kong malamig, alam kong umuulan, kaya parang gumalaw-galaw po tayo, magbasa, kumanta, gawin at pasahin natin ang sarili natin. Oo, yun ang seasonal depression kapag tag-ulan. Di ba, marami pa tayong pagchichikahan, no, mga ka-MB. Marami pa tayong mga topics na pag-uusapan, kaya tutok lang. Huwag kayong alis, magbabalik ang morning Balitaktakan!
vamp up with the regional news group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the regional news group Luzon. Sa milky ng batang 90s, narangati ng bahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the regional news group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the regional news group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the regional news group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the regional news group Luzon. Sa milky ng batang 90s, narangati ng bahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the regional news group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the regional news group Luzon. At ayan, nagbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. Alam mo, partner, Oh. saktong-sakto tong buwan na to, no? June. Oo. June Ano ba ang 1. meron sa June? Kasi ang June 1 po ay ipinagdiriwang po ang Pride Month ngayong buwan na ito. Wow, Pride Month. Ayan. Ito ang ating mga kapatid Mhm. sa LGBTQI+. At alam mo, partner, no, bali-balita lang, ito May 29 or nung Lunes lang, no, na usap-usapan po ang ating Miss Universe Philippines na magre-representa. Oo. Si Miss Michelle D D. ay came out as Yeah. bisexual. Wow!
Wow! It's really nice to know, no, na very open na, no? Kahit yung ating mga pageants, Jason. Pwede yung gano'n, ano? Kasi naaalala ko, meron din yung isang beauty queen na nanalo. Parang may girlfriend din. Oo, girlfriend for almost 6 years ang ating Miss Universe na si... ang beauty queen na yun. Oo, hindi ko na matandaan. Si Michelle D. Si Michelle D naman Bisexual. came out as bisexual. Ibig sabihin, babae din or lalaki? Babae at lalaki. Ang kanyang... Ang sabi naman niya dun sa post niya, it's all shapes, all sizes, all colors, it doesn't matter. Wow. Dahil according sa kanya, we are who we are. Sabi niya, we are who we are at walang makakapigil nun sa atin. Ayun Talagang naman. love wins pa rin. Pag love na talaga ngayong panahon. And it's nice na very open na tayo mga ka-MB. Very open na ang society natin sa ganitong mga relationships. No? Kasi before, di ba, parang marami ang negative. However, hindi naman natin sinasabi na mali ang hindi mag-support sa mga ganito. Kasi may mga iba't iba tayong pinaniniwalaan, Jason. May mga iba't iba tayong tama at may iba't iba tayong mga perception ng mga mali. So, depende din talaga yan sa kung ano ang gusto mong Totoo yun. tingnan. No? Ayan, kasi ang pagpili naman ng sexuality, it's a very sensitive topic actually, partner. Iba-iba ang pananaw natin sa mga tao. At kung noon, iba ng pananaw natin noon at pananaw natin ngayon. Ang importante naman dyan ay wala pong tinatapakang tao ang ating Miss Universe. Kasi para sa akin, partner, personal lang. Kasi kahit anong gawin natin sa sarili natin, people will still judge you. Di ba? People will still always judge you. And if people will always judge you, why not do what makes you happy? Yes. Kaya ano ba yan podcast ba ito? Podcast lang. Baka naman mga ka-MB, may mga gusto kayong topics, no, na pwede nating pag-usapan. Pwede nyo yan i-comment dito sa aming live or pwede kayong mag-send sa amin ng message sa aming Facebook page kung gusto nyo lang ng mga ganitong mga chill-chill lang na usapan habang nagkakape. Kung gusto nyo, sumasagot na rin kayo sa harap ng inyong mga cellphone. Oo. Kaya partner siguro, dahil siya naman ang ating representative sa Miss Universe, why not support na lang? Kasi wala namang ginagawang masamang, masamang bagay si Miss Universe. Oo. Actually, siya pa nga ang nagbubuhat sa lahat to become themselves already. Oh, exactly. Kasi hindi mo pwede namang pilitin ang sarili mo na hindi ako pwede. Kasi ikaw ang mahihirapan kapag niloloko mo ang sarili mo na hindi pwede kasi baka anong sabihin ng society sa akin. Yeah. At the end of the day, mga ka-MB, ang kasama mo lang, no? Kahit ikaw man ay may asawa o boyfriend o ano man yan, at the end of the day, kapag natulog ka, sarili mo lang ang kausap mo. So, sarili mo lang ang kasama mo. Totoo Kaya yan. dapat piliin mo kung saan sasaya ang iyong sarili. Wow. Oh, and wow! Alam nyo, para sa beauty queen. Sana akong Oo. beauty queen. And speaking of beauty queen, mukhang may mga bisita ka ata nga mga beauty queen. Ayan, mamaya-maya kasi partner, speaking of Pride Month, ngayon, laganap tawag dito. Yung talagang madaming pageant ngayong taong ito. Kasi ngayong araw na ito ay magiging guest po natin ang mga organizers ng isang pageant at mga ibang candidates ng pageant na ito. Kasi partner, sa Cordillera, ito ang kauna-unahang environmental advocacy pageant dito sa Cordillera. Wow, it's nice. I'm very excited. Kaya aabangan ko yan. And sana abangan nyo rin yan dahil magbabalik ang morning. Balitaktakan! A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa music ng batang 90s, naranatin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s.
that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rangelzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rangelzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa beauty ng batang 90s, narangali ng itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rangelzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rangelzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa beauty ng batang 90s, narangali ng itrahan. Ang batang 90s beauty,
magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. At ayan, nagbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. Sabi ko nga po kanina, ay makakasama po natin ang mga organizers and of course candidates po ng Ginoo at Binibining Hiraya 2023. Ayan, so good morning po, ma'am and sir. Good morning po sa atin. Ayan, at syempre, meron po tayong mga candidates ngayong umaga. Good morning naman sa inyong lahat. Ayan, morning na morning talaga. More energy, mas happy. Ay, okay. Ayan, sir, no, question ko lang po dahil pansin po namin na kakaiba po itong pageant na ito. It's more on environmental advocacy, no? Environmental advocacy pageant, sir. So, paano po ito naiiba sa mga ibang pageant po dito sa Cordillera or dito po sa bansa po natin? Alright, hindi kasi siya, number one, hindi siya open advocacy. We focus on environmental actions and ang pagkakaiba rin nito sa iba, we're trying to have a ground kung saan natin yung mga nakuha nating mga beauty queens, meron silang mapupuntahan afterwards to national and to international. Aside from that, ang nakikita rin kasi dito sa Cordillera, we don't have that brand yet, no, na kung baga tayo yung pumupunta sa Manila or sa mga ibang lugar dito sa Pilipinas para dayuhin yung mga national pageant nila. So this time, eto na siguro yung masasabi natin hiraya na may mag-a-adapt sa kanila locally dito sa Cordillera. Ayan. Ma'am, sa pageant po ng Hiraya po, paano po ba ito nagsimula or na-conceptualize tong advocacy po na ito? Actually, this is the first time. It's part of the Salang Pine Tree Festival here in Baguio City. So, the Salang Pine Tree Festival was institutionalized last year. It was signed by Mayor Benji Magalong, and the pageant, the Hiraya, is the first time activity as part of the festival. So we come up with this idea to have this activity to really give an emphasis to the importance of our environment. So, kaya yung ating theme for this festival is amplifying voices for environmental advocacy. Ayan. So talagang pinaghandaan po itong pageant na ito dahil it's more on environment. Ma'am, ano naman po yung mga activities po na ginagawa dito sa pageant po na ito? Sa pagsisimula po ng pageant na ito? Actually, nag-start na kami ng mga screening. This is regional screening. Natapos na namin ng Baguio and Benguet. So, we're moving na sa Apayao and the rest of the provinces in the Cordillera. Okay. But actually, we'll be coming up with the final screening for Baguio and Benguet. So, di ba meron na tayong natapos tayong Baguio, Benguet, and we'll be coming also with a final screening in one na siya. Joint na yon, final for Baguio and Benguet. Ayan. So, thank you so much naman, sir and ma'am, no? So, ngayon, kilalanin naman po natin ang ating mga candidates, no, na sasali or kasama sa ating competition. Kung pwede po, isa-isa po tayong magpakilala. Ayan. Sir? Hello everyone, good morning. My name is Cliff Einstein. Hello po, good morning. My name is Yula Ariel Poltao. Good morning everyone. My name is Maria Don Rosil Castillo. Ayan. So, sa ating po mga candidates, no, ano naman po yung natutunan nyo na hindi pa tayo nagsisimula throughout this screening or pageant? At ano yung advocacy ninyo? It is to promote environmental sustainability and to protect our marine natural resources. Sa inyo naman po. For the pageant po, screening pa lang po yung nangyayari, pero may natutunan na po ako na
on how to preserve our environment and on the importance of preserving our environment. And through the screening po, I have realized that our environment really is something that we should take care of, and it is something that should be passed on to future generations. And this pageant really is a nice platform for us to share our advocacies and to, like, our motto is to amplify the voices, to promote and to sustain our environment. And with that being said, my advocacy po is regreening our city through urban planning. Well, before the screening, I've been doing my research. So I've learned a lot about the environmental issues and how I can help to at least lessen or even solve them. And as a tourism student, my advocacy is about sustainable tourism. You know, tourists most of the time have this mentality or behavior where they leave detrimental environmental effects to the destination that you're entering. So I want to work on that, because the goal of sustainable tourism really is to respect the environment and promote habits that has an advantageous effect to the community and at the same time to the destination. Yeah, thank you. Ready na si ma'am. How about me po? So for me, what I've learned during the screening is we should be aware of our environmental issues. That's why we came up with my advocacy entitled Shed Light. And with my advocacy, our aim is to make everyone aware of the environmental issues and also the environmental spots here we have in Baguio and also in Cordillera. Thank you so much for our top 4. Wow. Top 4. Kay sir naman po ulit, ano po ulit yung advocacy po ninyo? So my advocacy is to promote environmental sustainability and to protect our marine natural resources to achieve sustainable developmental goal. Okay, thank you po. Ang question ko naman po is, sir ma'am, bakit po kailangan po natin itong pageant na ito? Bakit hindi lang po siya for brain and beauty? Why do we really need this pageant po? What is that again? Q&A din po. Sorry. Bakit po kailangan or nakailangan po natin itong pageant na ito? Bakit hindi lang po beauty and brain ang dapat nating ipakita? Dahil advocacy based tayo, no, and kailangan talaga magkaroon tayo ng mga ambassadors for this pageant na wherein dito natin malaking part sila, no, dito sa pageant to promote, as I've said, to promote the environment. Ayan. Sir, kailan po ba ito magaganap at saan po magaganap ang pageant na ito para po sa ating mga manonood? Malapit na. This will be on August 19 sa Melvin Jones. Melvin Jones. Yes. Ayan. Sir, baka may mga gusto na po kayong i-plug po or sabihin or sa mga upcoming events po natin. Yes, Hiraya is something that you should keep an eye for kasi maraming mangyayari. Meron tayong mga fashion show and charity night, gala night. We have the preliminary. What else? We have the media conference. Ayan, malapit na. So, actually, yung day, yung ano namin, yung time frame is parang napakabilis yung pangyayari, no? We just came up with the name Hiraya, then after that, pasok na kaagad and we started the screening. Ganon kabilis. So, I hope everyone will support this cause at for sure, maraming maipapakita yung mga candidates natin dito sa Hiraya. Yes naman. And kayo naman, ma'am, ano po yung pa-plug po? We are encouraging those youth, yung mga natin, yung mga Ginoo at saka binibini natin dito sa Cordillera to participate. We will be posting the schedule, yung pag-ikot namin sa Payao, other provinces here in CAR, so that you may be able to join. So, yun po, and as the co-chairman for the Execom of the Salang Pine Tree Festival, we have a series of activities. We'd like also to encourage our viewers to participate in our Green Expo
pakitingnan nyo na lang po sa page ng Salong Pantry Festival kasi baka masyadong mahaba pag i-dictate ko lahat po yun. Yes. May pera sa basura, yun po yung first event natin. And our opening will be on June 6. Okay. So this Salong Pantry Festival is actually the longest festival ever in Baguio City because it will run from June to September 30. Okay. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, sir. And ma'am, may gusto pa po ba kayong sabihin or i-shout out? Okay, Shout out sa aming chairman, si Attorney Renan Ayan. Diwas of SEPMO. and of course, please stand by dun sa mga Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, and sa Ifugao. Magkakaroon po kami ng mga series of screening dyan sa mga lugar nyo. So, stand by. Makikita nyo po yung mga invitations namin na nasa mga munisipyo nyo. Tama ba? Yes. LGUs. Ayan. Thank you so much po, ma'am and sir. And of course, sa ating candidates. Ngayon pa lang, congratulations. And I hope isa sa inyo ang mag-uwi. At hindi lang siya mag-uwi ng corona, but an influencer na talagang makikinig sila sa advocacy. Especially po, na kalikasan po ang ating pinag-uusapan ngayon. At pasok na pasok siya sa buwan ngayon dahil ang buwan na po ngayon ay Environmental Month. So talagang maraming salamat sa pag-iisip or paggawa ng advocacy, and thank you so much, ma'am and sir. Thank you, Jason. And thank you, RNG, for having us this morning on your show. Thank you so much. Thank you. Ayan, alright talaga. Ayan, so thank you so much po sa araw na ito dahil madami po tayong natutunan. I hope po na abangan po natin ang mga upcoming events po nila. Kaya maya lang po ulit, magbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Narito na ang balita para sa iyo. 1. Humanitarian Principles, Camp Coordination and Camp Management Do's and Don'ts, Scale Model Camp Setup at Information Management. Ilan lamang yan sa mga tinatalakay sa Camp Coordination and Camp Management o CCCM at Internally Displaced Person IDP Protection Training ng DSWD. Basically is that we have now more people who have the same idea on how to manage evacuation centers. So, mahalaga na meron po tayong standards na sinusunod kasi kung pare-pareho yung appreciation natin do sa standards or kung paano yung mga SOPs, then mas madali pong makipag-coordinate at makipagtrabaho. So, yun po. Basically, efficiency at saka effectiveness nung nasa-set up na evacuation facilities ang nagiging tulong sa atin. Sa tulong ng CCCM at IDP Protection Training na ituturo sa lokal na pamahalaan kung ano-ano ang mga pangunahing pangangailangan ng mga IDPs. Ang mga internally displaced person o IDPs ay mga pamilya o individual na lumikas mula sa kanilang tahanan dahil sa epekto ng kalamidad o iba pang sitwasyon. Maliban sa CCCM at IDP training, nagbibigay rin ang DSWD ng Women and Child Friendly Kit
para sa child and women-friendly spaces na maaaring gamitin ng mga bata at kababaihan habang nasa evacuation centers at relocation sites. Dito po pinagsasama na lahat ang serbisyo ng bawat ahensya para po hindi po naduduplicate yung wise utilization of budget, cost sharing, proper augmentation, proper budgeting, nandyan po yan para at least po makapag-recover po ang ating mga internally displaced persons and they would go back readily sa kanilang mga tahanan. Ang CCCM at IDP Protection Training ay parte ng pagbibigay ng technical assistance ng DSWD upang mas mapalawig ang kaalaman ng mga lokal na pamahalaan sa pagsasaayos ng mga nakitalagang evacuation areas. Layunin nito na mas mapabuti ang pagbibigay ng serbisyo sa mga evacuees na pansamantalang mananatili sa evacuation centers at relocation sites. Antabayanan ang iba pa mga istorya dito sa Balita para sa One. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan, isang kapapasok lang na balita sa mga nakahanda ng mga estudyante dyan sa Abra. Wala po kayong pasok, kaya pwede na kayong matulog muli. All levels sa probinsya ng Abra, wala po kayong pasok. And doon sa mga nakalimutan or nakaligtaan kung anong mga lugar sa Benguet, ang walang pasok, pwede kayong bumisita sa Facebook page ng Regional News Group RNG Luzon. Alam mo, very excited ako na pumasok ngayong gap na ito, Jason, kasi nga kanina nakikinig ako dun sa mga advocacies. Pinangarap ko rin kasing maging beauty queen. Dapat sumali Pero ka. sa hype pa lang, sabi nila, ano po ito, Little Miss? Kaya medyo na-hurt naman ako, pero gusto ko lang malaman, paano naman kayo nagpre-prepare dito sa pageant? Kasi dyan, hindi lang naman ganda at talino, no, ang prepare talagang sarili talaga. So, paano po kayo nagpre-prepare? Unahin natin kay Sir. Okay, so the moment I saw the post of this Hiraya, Ginoong Hiraya, I messaged my manager and handler there immediately, and Kuya Miko and Kuya JV, Agmoana, and the team. And then we came up with my advocacy that would not focus only on one aspect but holistically. And nag-gym na din ba kayo? Tamang gym lang. Yes. Para Oo, ikaw naman po, ma'am. Actually po, yung pag-join ko for the pageant is so last minute. I sent a confirmation right before the screening, like the night before. I saw a Facebook post and I messaged my friend about it. And I was like, oh, sali tayo. Kasi why not? You know, I feel like we won't lose anything naman. And my mantra that time is to just do it. Just like the Nike logo, just do it. And yeah, we confirmed our, what do you call this? We confirmed our attendance the night before. And for my preparation, I didn't prepare much really. And unlike him, I don't have no handler, I don't have no manager, I don't have a hair and makeup artist, so I feel like this is a one-man job. I wasn't expecting anything, so when I found out that I got in, I was so flabbergasted. And I can't wait to see what's coming next. Flabbergasted. Sis, re-research namin yun, mamaya. Anyway, how about Miss Dawn? Si Miss Dawn, lagi ko siya nakikita. Marami na siyang mga projects na ginagawa. And it's nice, no, Miss Dawn, na ngayon, isa ka ng advocate din for environment. Yes paano po. ka nag-prepare? Well, ako po because I am a Philippine Air Force reservist. Wow. And we have projects about re-greening and reforestation of the environment. We have projects po in Palawan po, marine conservation, mangrove conservation, and we recently po just had a tree planting po in Sierra Madre. And we don't have much projects about the environment sustainability here in the Cordillera. And joining this pageant really would help me
promote how important our environment here in the Cordillera is. And one of the preparations po that I've been doing is doing research about the causes that we need to address here in Cordillera region, like the shortage of water. As we all know, I don't know if I'm not just the one experiencing it, but in fact, I believe that all of us have experiencing shortage of water here in our city. And we have to address this cause since most livelihood and It's okay. Most of the things that we need here really need, kailangan po talaga natin ng tubig. Yeah. And water really is very important, so we have to practice sanitation of water, clean water, and also practice reusing water to maybe flush what we need in our household or wash what we need using the rainwater po. And yeah, doing your research is really important when you are joining a pageant. And having advocacies such as that could help not only yourself but also the people around you. And Alam mo, thank you. Pero Jason, very important yan. Tama naman, no, kulang tayo sa tubig. Pero ang Cordillera, alam natin, lagi namang inuulan yan. Kahit nga summer inuulan, bakit kulang ang tubig sa anong nangyayari? No? So, napakaganda na ang dami nating natutunan. Si Sir, muntik na kita makalimutan, Sir. Paano ka naman nag-prepare? Okay po, as for me po, the moment I saw the post, my managers as well and my handlers also contacted me, and as also a marine engineering student, so I tried to connect, since this pageant is all about environment, I tried to connect my course, which is marine engineering, into this pageant, which is about environment. So my preparation was to research about the ways how to eliminate even the simplest things that destroys our environment. So those things, I try to give time for it. I will not say it now. Okay. So yeah, and also I try to prepare for physical, of course, mental and emotional, because that's also one important thing for this event. Alam mo, may kamukha siya, no? Parang kamukha niya yung si Mr. Claro ng Is. So, medyo influencer and celebrity din yon. So, may tanong ka atakin naman. For our second question, kasama kayo dito, Ma'am and Sir. Kasama sila, Ma'am and Sir. Ano lang naman po, ano po ba yung message nyo sa lahat ng candidates nyo? Right after the pageant. Yes po, right after the Tapos na. pageant. Me again. Can I join, Sir? Char. No, I'm just joking, Sir. Pero ano pong message natin na after the pageant, kasi maraming ganun after the pageant, nakalimutan na nila yung mga ginagawa nila, kung ano yung purpose nila. So, ano yung gusto nyo sabihin? Yun na yun. Kaya hindi ako nag-candidate kasi ayaw ko yung mga Q&A. Well, anyway, I just wish everyone, all the candidates after this event, na nagkaroon sila ng magandang experience, and kung ano yung inumpisahan nila sa theme na to or yung cause na ito for environmental, sana ituloy-tuloy lang natin, because we are hoping, actually Hiraya means hope or aspiration. So that's how we come up with the name Hiraya. So we hope na in the future to have a greener future. So good luck sa lahat ng mga candidates. At ayan, maraming salamat. Salamat po ulit sa ating lahat. Thank you so much, Sir, Ma'am, and sa ating mga candidates. Good luck. Good luck sa inyong lahat. At yan, abangan nyo pa po ulit kami sa mga updates mamaya-maya. At syempre po bukas, abangan nyo po ulit kami sa morning Balitaktakan. And of course, nakalimutan mo, baka akala nila candidate ka. Ay, hindi. Hindi ka na ba magpapakilala naman? And I believe. I believe. Anyway, mga kabalitaktakan, nakasama pa rin natin ang Taraki babe na si Jason Andaya at ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Bukas, mas marami pa tayong mga kwentuhan. Tumutok pa rin sa Facebook page ng RNG Luzon para sa mga karagdagang mga updates. Again, tomorrow morning, sama-sama tayo dito sa Morning Balitaktakan!